Welcome back mga Kalababong Bisaya, Davao Nibay. So na ako dito sa Buhangin mga lods. Oh. So nga ko sample dire. Ikuha ni ito namin. Muna mga lods sa sample. So kung mupalit mo mga lods, nalang dire si sa kilid sa Buhangin mga lods. Yan yung mga tindahan mga lods. So, muna yung mga baligya. So na pa mga lods oh. Buhangin mga lods ha, buhangin. So kani akong kuhaan mga lods, disample na ni itin, kuhaan niya. Ni akong Precious ang lamang tindahan sa buhangin. akong strap mga lods, so kuhaan ni itin. Pero nakuha sa akong sample. Oh. Kato mga kailan ako diya sa dire sa may waan, na dire mga lods oh. Pakapalit na mo ning lababo, daspan ako dire. Pagkanik na rin sa mga tindahan. Oh, muna sila babuog sila itin muna akong soki dire sa buhangin. So moro to mga lods. Sa tindahan, precious ang Tanang gamit sa balay mga lods. Na dire. Mga tanaw wala gyud kulang mga lods oh. Basta puno ah. Oh. Tanang gamit sa balay mga lods na dire. So moro to mga lods, salamat.